morning. Good morning. Kumusta kayo? Oo nga eh, walang internet yata. Good morning. Good morning po sa lahat. Nagigising lang po. Ito bili-bili pa rin. Pero i-check ko kung kompleto yung dumating sa akin na i-deliver ko. Kagabi nag-run out. Pag-uwi namin. From pagod. Nag-run out. So, ginamit ko ito. Ito siya. Good morning, good morning. Invite ko po kayo lahat mamaya sa premiere ko. Korean, Filipino food, mukbang. Manood kayo mamaya, alas 10. Kayo mawala. Maraming salamat. Tamsak host, good morning. Yan. Invite ko po kayo mamaya sa premiere ko. Ano nangyayari sa atin? Pababa ng pababa, pero tuloy lang ang laban. Ganun talaga. Kailangan tuloy-tuloy lang. Oops. Papasyal ko kayo. So, malamig. Siya ang nagpapalamig. Kalamansi. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe. Pakipindot na rin po yung notification bell para sa mga susunod kong video. Guys, welcome kayo lahat. Mamaya, alas 10 ha. Kita-kita tayo doon. Dito sa premiere ko. Maraming salamat. Yun. Meron na pong mga kaibigan. Yan o. May nagbabantay. Isang pula na isda at saka isang pulang ay blue. Blue na isda, red na isda. Mamili na lang kayo. Kung bago kayo sa aking channel, pindutin nyo po ito. Saka comment down below. Para mapunta din kayo ng iba. O, di ba? Pulang isda, blue na isda. Comment, subscribe. Comment, subscribe. Paano? Yan. Subscribe. Comment. Thank you. See you mamaya sa aking premiere. Maraming salamat. Ay, meron ba? Meron ba? May nanonood. Wait. Antay natin mag-comment.
Mega mega shout out kay Yatski TV. Hello sa'yo, kaibigan. Good morning. Malabo pa rin ko. Yan. Uy, nalaglag. Huwag ka naman malaglag. Ayan. Blue, comment down below. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pinutin mo si red. Ayos. Si Yetski TV. Pasyalan nyo po yung bahay ni Yetski TV. Mabait po yan, na kaibigan. Laging nakasubaybay sa akin yan. Pasok, pasok. Kagising ko lang. O yan, may bago. SketchUp Art and mega shout out. Nice. Maraming salamat. Maraming salamat. Oh, yan, puntahan nyo na si kaibigan SketchUp and Craft. Puntahan nyo na po siya. Puntahan nyo na yung bahay niya. Mabait na kaibigan yan. Kung naghahanap kayo ng mga isdang pula at saka isdang blue. Di ba? Yan. Puntahan nyo na yan. Nalaglag. Tingnan nyo. Parang ano to Isipin mo, nalalaglag. Pero, siyempre, tuloy lang ang laban. Kailangan, ang gagawin natin, itaas na naman natin. Yan. Di ba? Yan, taas natin ulit. Nalaglag. Di ba? Parang yung nangyayari sa atin, nalalaglag sila. Pero, ang gagawin natin, itaas na naman natin. Yan. Itaas na naman natin. Yan. Di ba? Kagaya kagabi. Kahapon, ang daming nalaglag. Pero itataas na naman natin. Keep on going lang, guys. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Tuloy lang ang laban. Diba? Yan, may dalaw. Kung hindi pa kayo connect kay Yetski TV, kaibigan, SketchUp and Art. Mag-connect na kayong dalawa. Yan, hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat. Ako'y magkakape at mamaya magdi-deliver na naman ako sa aking mga paninda. Maraming salamat. Kita-kita tayo mamaya sa aking premiere mamayang 10. See you!